Magandang umaga mga kabagis. Isa na namang pagluluto ang ating mapapanood. Ito ang paggawa ng chicken stock. Ang mga ingredients: 1 piece star anise at 2 pieces laurel, 1 teaspoon black pepper, 4 cloves crushed garlic, 5 pieces sliced ginger. Kailangan natin ng 1 tablespoon salt, 1 piece chunk carrot, 2 pieces chunk onions, a pinch of oregano and cumin powder. Kailangan din natin ang isang buong manok. Una, lalagyan natin ng asin ang ating manok sa loob at sa labas. Yan, masamasahe. Galingan mo, manok. Huwag mo akong ipahiya, manok. Ayan, sa kaldero, ilalagay na natin ang ating aromatics. Nandiyan ang carrots. Naglagay na rin tayo ng luya, bawang, buong paminta, naglagay tayo 2 piraso ng laurel at star anise. At syempre, maglalagay tayo ng sibuyas. Maglalagay tayo ng cumin powder. Konting-konti lang po para hindi ma-overpower ng cumin yung lasa ng ating chicken stock. Maglalagay din tayo konting-konti para sa oregano powder. Siyempre, maglalagay tayo ng asin. Ayan, nilagay na natin, pinahiga na natin ang ating manok. Galingan mo, manok. Diyan, maglalagay tayo ng 1.5 liters ng tubig. Yan, diyan ka muna, manok. 1.5 oras ang pagpapakulo para lumabas lahat ng katas ng lasa ng ating chicken stock. Shout out sa Team Mamaw, Posorobio 2 Bikers, headed by Dr. Neil Gavina. Ingat po kayo dyan lagi. Ito po, aalisin po natin ang impurities, yung bula-bula. Hindi po natin kailangan. Yung mga yan, tinatanggal po natin para malinis ang ating chicken stock. Balik-baliktarin lang po natin ang ating manok. Galingan mo dyan, manok. Yan, balik-baliktarin lang po natin ang ating manok. Mga kabagis, hindi ko po tinakpan ang
ating kaldero. Yan, hinahayaan ko lang pong ganyan, open. Yan, sinisimmer lang po natin. Hindi po talaga malakas yung apoy para talagang hindi kukulo mabuti. Yan, nasa simmering cooking po tayo. Yan. So, pagkatapos po ng 1.5 oras, ayan na po ang ating sabaw. Kita nyo po sa pinakaibabaw, oh, may mga manti-mantika. Yan po ang natural oil galing sa ating manok. Yan, hinangon na po natin ang manok. Pwede na natin itong ulam. Ayan, gagawa tayo ng sausawan dyan. Soy sauce, tinadtad na sibuyas na may sili at merong kalamansi. Yan. Kailangan po natin ng strainer para matanggal. Separate na po ang mga aromatics natin. Yan. Tingnan nyo po ang nangyari sa ating mga aromatics. Yung sibuyas po natin. Ayan. Nawala, natanggal lahat ng mga lasa. So napunta po lahat sa sabaw. Sa ating chicken stock. Try nyo po ito sa inyong mga kusina, mga kabagis. Shout out sa Jesus the Anointed One Church headed by Bishop Art Gonzales. God bless us all. Ingat po kayo lagi. Papakin ang carrots. Yan ang ating chicken stock. Ang dali lang po mga kabagis. I-try nyo po ito para mas malinamnam lagi ang ating mga niluluto. Ito yung laging sabaw sa ating mga recipes. Ito po, malapit na po tayong matapos. Salamat po sa pagsubaybay. Salamat po sa panunood hanggang dulo. Patapusin po natin ang mga videos natin. Yan, sa tab, sa microwavable tab, inilagay ko po ang ating chicken stock. O pwede po itong tumagal ng 3 to 5 days. Basta nasa loob lamang po ng ref. So pwede nating itong gamitin sa ating mga paboritong recipe. Maraming salamat sa mga nag-subscribe. Please support my YouTube channel, Kultura sa Kusina TV. Yan na ang ating final product. Yan ang ating chicken stock.